Ayan si Rab, si Alvin, tsaka si Rina. Diyan po sila. Si Lely. Supreme, hindi pa. Tsaka si Lola. Hello po. Lola, ayan o. Dito kami, pre. Ayan pare, ayan si MJ at saka si She, si Marie. Diyan na sila, ayan o. TSB family. I love you. Ayan si Les, ang sister niya si Laika. Ayan o. Ayan si Lava, parang sinukat. Ayan na o. At saka si Brudon, saka si Jonah, si Mish. Ayan si Lava ko, Lava. Wala po. Bakit? Hindi makapunta. Ayan po, papunta na kami sa seaside. Doon daw, nandito na pala kami sa seaside. Pero papunta pa kami doon sa Ford. Tayo pa. Medyo malapit na po. Oh, ayan yun na, minsan-minsan lang naman po. Ayan na, ito naman ang beach. Seaside po, ayan na. Daddy, pwede maligo dyan sa bulan. Pwede.